Breeders! Good morning sa inyo dyan! Sir Ton, nagbabalik. Tutorial na naman tayo. And welcome to my channel, Sir Ton Prince. If this is your first time sa channel ko na ito, click nyo lang po yung andyan sa gilid, subscribe button. Together with the notification bell para laging updated sa next tutorial videos. Okay? Sana okay kayo dyan lahat. At survive lang. Okay. Shoutout! Mauna tayo. Siyempre, shoutout ulit. First, big shoutout to Sir Choi Tabuldan or Choi Minjola from New Underborn Motor Shop Sticker and Decals, Nabal, Biliran Province. Oh, pati yung nakalagay dito, Earl and Cyril. So, shoutout sa inyo, sir. Sa dyan from the Underborn, New Underborn Motor Shop. Okay? God bless. Big shoutout to Ma'am Kitin Gilyanon o Galyanon. Okay? Nakalagay dyan, thanks Sir Tons, Idol approved. Shoutout next video. Shoutout Ma'am Kitin Gilyanon. Okay? Next. Big shout out to Sir Earl Jan Uy from Kratos Digital Printing. Sir, pa shout out na rin po. Ayan. Sir, shout out sa inyo, sir. Sir Earl. Okay? Sir Arian Solon or Arian. Pasensya na. Arian Solon. Okay, nakalagay dyan. Sir Ton, maraming salamat sa template at tulong nyo. Nakapag-print na ng calling card. Ayan. Shout out naman po printing business coming from EG's Digital Printing Services. Big shout out, Sir Arian Solon. Okay, true. Next, big shout out to Sir Alex Cordero Ubor. Good morning, Sir Ton. Shout out naman dyan. Big shout out sa inyo, Sir Alex Cordero. Okay. Then we also have Sir Ray Diaz. Okay, Sir, good PM po. Napanood ko yung video mo about sa pigment sticker. Magkano singilan? Well, nasagot naman na natin yan. Ano daw yung gamit? Shout out next video. Okay. Shout out Sir Ray Diaz. Okay. Then we also have big shout out to Ma'am Smile Doom or Dumb. Pa-shoutout po Sir Ton, MUDS or MUDS Printing Services of Dasmariñas, Cavite. More power and God bless. God bless din sa inyo, Ma'am Smile. Ganda ng smile niyo, smile talaga. Big shoutout po, MUDS Printing Services. Okay? Next, big shoutout to MISPA Advertising of MISPA Advertising Design. Wala kasing pangalan yung ano. Nakalagay lang dyan, MISPA Advertising Design. Big shoutout po sa inyo dyan. Okay? Prove. Next, we have Sir Albert Ilagan. Big shoutout po, Sir Albert. Pa-shoutout, Sir Ton, from Nabotas, Athens Printing Services. Okay, more power and God bless. Keep it up. Big shoutout sa inyo, Sir Albert Ilagan. Okay? And last but not the least for this video, coming from Sir Edris Yondi. I believe he's the wife of yung nabanggit ko noong nakaraan, si Ma'am Annalyn Rico. Okay? Medyo mahaba yung story niya dyan. Nakapost naman. So, big shout out sa inyo, Sir Edris. Well, good luck po sa inyong negosyo na papasukin sa printing. No? Chat-chat na lang pag may questions. Approved! Okay. So, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay at panonood dito sa ating channel, Sir Ton Prince. Okay, for today, ang titirahin natin ay ito. Gawa tayo ng puzzle. Okay? This is sublimated printed. Kita nyo naman yung puzzles. Okay. Marami kasi akong questions na re-receive na nagkaka-error sila, hindi pantay yung burn or yung luto.
Tapos may natitirang white parts sa paligid, hindi sumasakto yung design, tsaka nasusunog. So maraming errors na na-encounter. Di gawin natin, no? Madali lang to, basic to. Tara, let's prove! Okay, so meron ako ditong layout sa Photoshop. Okay, meron niyang guidelines, ayun. Ang size ng papel nito or yung canvas is A4. Kasi kasya naman yung puzzle na malaki sa A4. Although meron ding maliit na puzzle, parang 5R yung size nun. Pero depende na lang kung ano ang ordering ng kliyente nyo, no? So commonly is the A4 size. So andyan na nga yung guideline. Again, yan yung sagad na printout. Para kapag nilatag mo yung puzzle, may part siya na walang part na hindi mapiprintan. Okay? So for this particular example, meron akong layout. Ayan, yung gwapong-gwapo, BTS. Okay? Dynamite. Na, yan ay piprint natin sa Bli. Okay? So sa layout, kung naka-ready na yung layout nyo, edi ano na lang yan, Control P, tapos select the particular printer, sa akin is L18. Okay, printer settings. Okay, i-set ko na lang for this one, Epson na matte standard ako for this particular printout. Although pwede rin naman Epson matte na high, o kaya pwede rin yung plain paper high, no? Depende na sa gusto nyo na printout. So sa akin, this one, gagamitin ko Epson matte standard. Tapos punta ng more options. And then, alisin ko si high speed. Pero retain ko yung mirror since sublimation tayo. Okay? So click ko na to, okay. Tapos, print! Okay, ipoproceed ko lang. Proceed, yan o. Oh, image larger dyan. Okay lang. Proceed lang yan. And then, hintayin natin na mag-print out. May nakasalang sayong sabli paper. At dagdag ko na lang din, no? Ito, marami nagtatanong eh. Anong gamit kong sabli paper? Ayan. Quap, sublimation transfer paper. Now, yung iba nalilito, sir, meron kasi yung puti at saka pink na part. Yan o. White. Hindi mo makita eh. White and pink. Ano? Saan daw ba dapat mag-print? Doon kayo mag-print sa white, hindi sa pink. Kasi yung coated part, yung white. Kaya yan ginawang pink para indication na yan yung backing o yung likod. Okay? Kung sino man nagturo sa inyo na doon kayo sa pink mag-print, ay pukpukin nyo. Paluin nyo, tuturuan pa kayo ng mali. Doon nagpiprint sa white, hindi sa pink. Ha? Yung pink, likod yon. Okay? At saka mapapansin nyo yan, eto, discarte lang ha. Basahin nyo ng laway yung daliri nyo. Yan o, ganyan. Pasensya na. Tapos hawakan nyo yung dulo. Okay? Pag ginawakan nyo yung edge nyan, kung saan part dumikit, tulad yan, ayan, dumidikit siya sa thumb ko, dito sa part na to, sa puti na part. Ibig sabihin, ito yung coated, ito yung printable side, hindi siya dun sa likod. Okay? So, babasahin mo lang yung daliri mo, hawakan mo yung kanto ng papel, kung saan dumikit, doon ang printable, which happens to be the white side. Okay? Not the pink side. Approve! May natutunan bago. So,
Yan ha, ang gamit ko ay Quap Sublip Paper. Okay? So this is now the layout. Dikit na natin tong sticker. Puzzle. Okay, bakla si puzzle. Tapos, syempre, huwag nyo alisin yung nasa likod niya, yung pinaka-karton niya, ito. Ito kasi yung mag-uod dun sa puzzle. Ayan, no. Pag inalis mo, baka mabaklas. Ayan, no. Mag-iwi-walay yan. Yan. Now, merong borderline. Ayun, may borderline yun. Borderline. Ang discarte ko dyan, ganito. Babaliktad ko muna siya. Alisin ko yung karton para makita mo saan tatama eksakto yung sticker mo. Ay, yung puzzle mo. Ayan, no. May makikita ka namang, ano yun, boundary. Ayan, no? So, may iwasan mo yung ito. May iwasan mo na hindi tamaan ng buo yung sticker. Ay, yung puzzle. Ba't ako sticker na sticker? Yung puzzle. So, sure to na walang puti na may iwan or walang part na hindi printed. Okay. Now, paano mo i-hold yan in place? O, patong mo to ngayon. Patong mo na yan. Kasi nakapwesto na siya eh. Patong mo to. Ay, nagwe-welding sa labas. Ay, nagano? Sa sander yata. Ngingay. Okay. Nakapwesto naman na yung ano nun eh. Yung puzzle eh. Tapos, lalagyan natin ng... This is masking tape. Okay, masking tape tayo. Hindi ubra yung thermal tape dahil gagalaw yun. Hindi yun kakapit. Konting masking tape lang, okay na yan. Yan eh. Masking tape. Para lang nakahold siya in place. Wala nang galawan yan. Okay? Yan ah. Tapos, pwede mo na siyang ibaliktad. Diba? Sure ka ngayon na yung puzzle printed ang buong area. Okay? O, saling na. Isa lang natin ngayon sa heat press. Let's go sa heat press. Now, pagdating sa heat press, syempre, tatansyahin mo yung bigat o yung pressure nito para dun sa thickness nung puzzle. Okay? Any material naman, sa akin gamit ko lang karton. Ayan, no? Multipurpose board. Pang-testing lang kung gaano kabigat. Ito, matigas. Para lang alam mo yung pressure niya. Ayan, okay na. Kasi kung masyadong maluwag ang press mo, hindi magta-transfer yung image. Kung masyado na mga mahigpit, eh kakaldag yan or ba-bounce. So, saktong ano lang, saktong pressure lang. Tatansyahin nyo yon. Lahat ng materials, ganon. Every time na magpipress ka, alamin mo muna kung t-shirt ba ipipress mo or simpleng tela or whatever. Kailangan matest nyo yung pressure ng heat press. Okay? Sunod, since ang papel natin ngayon nakabaliktad, no? Yung puzzle na sa ilalim. Tapos, hindi natin ginupit yung paligid ng sublip paper. Kailangan nyo ng extra piece of papel. Ito sa akin, scratch na lang to.
Okay, ipapatong ko o isasapin ko sa ilalim para kapag nag-press ka, hindi lilipat yung ink. Okay? Oh, ito yung ano natin, ipipress. Diba may bleed yan or may pasobrang print yan sa paligid niya? Pag yan dinirekta mong ginanito, na walang sapin, panigurado may ink dyan na magta-transfer dun sa rubber mat. E di, susunod na mga press mo ng material, pwedeng lumipat yung ink na yon sa substrate. Error yon. So, maganda dyan, sapinan nyo yung rubber mat. Sapinan nyo lang. Wala namang problema yan. Gasino lang naman. Normally nga, band paper. Pero sa akin, since marami akong spare na yung mga used sable paper, pinagbabaliktad ko na lang sila. Tapos dun ko na isasalang, no? Igaganyan ko na lang yan. Okay? Ayan na siya. So, lampas. Okay? Covered niya yung area. Para mag-print ka man, press man tayo, yung ink, ta-transfer lang dun sa pen, hindi dun sa rubber mat itself. Probe. Now, kung ready na yung setting ng temperature mo, at saka yung seconds, kung ilan man sinet mo, sa akin, ano to, 200 degrees, 20 seconds. This is a bezel, no? I-testing nyo muna isa inyo, kung ano man yung heat press na gamit nyo dyan. So, sasalang ko na to. Press na natin. Yan. Bilang tayo. Ayan, 20 seconds. Sabi sa inyo, madali lang to eh. Okay, ngat. Tapos, tanggalin natin si sticker. O, diba? O. Na mainit. Ubos ang ink sa sable paper. Nalipat dun sa puzzle. Siyempre, ingat-ingat na lang kayo. Mainit. O, ayan, o. Yan na siya. Mainit. Tapos, as you can see here, ito yung parts na may ano, may bleed kanina. Kung hindi mo nilagyan ng ganitong sapin, edi lahat ng ito nandun na sa rubber mat. Edi, good luck. Kawawa yung mga susunod na prints nyo dahil lilipat yung image. Then, tanggal na lang tayo sa tape niya. Tapos, palalamigin natin. Ayan. Nga, mainit nga eh. Wait, palamigin ko muna saglit ha. So, approve tayo dito ha. Approve. Oh, ito na siya. Print out na. Bangis na. Mabilis lang. Sabi sa inyo, saglit lang ito eh. Okay? So, all sides, kompleto, walang puti, or walang natirang part na hindi printed. Kompleto printout niya. Okay? Now, may mga puzzle kasi na meron pang border. May nabibiling ganun. Depende na lang kung ano ang bibili nyo na puzzle or ano yung supply na makukuha nyo. Pag ganun naman, tinatanggal syempre yung puzzle itself para hindi na maprintan yung border. Yung iba gusto pati border na piprintan. Well, discarding nyo na yun or depende na kung paano ang printout nyo na gustong mangyari. So for this one, okay na to. Again, huwag niyong tatanggalin yung likod ha. Baka mabaklas yung buong sticker ay sticker yung puzzle. Mahirapan kayong ibalik to. Okay? So, ibibigay mo na to sa client as is. Kasama yung plastic, yung kasama yung plastic na pinagtanggalan niya. Ito na yun. Ha? Saglit lang, no? Galing, di ba? Okay? So, this is how simple gumawa ng or mag-print out ng puzzle. Sublimation. Okay, ang ginamit natin.
Tansyahin nyo na lang po, test print kayo, depende sa equipment na gagamitin nyo, lalo na sa heat press, no? Pressure, yung settings ng init, at saka yung seconds. Okay? Approve! So, kung nagustuhan ang video, may natutunan, click like. Tapos, sabay mo na yung subscribe button together with the notification bell para laging updated sa next natin na tutorials. Once again, this is Erton. Salamat! Ingat kayo dyan. Bye-bye!